Girls. Opo, wala pong problema. Kasi bala ko po din talaga mag-supply ko na ako. Kung wala po kasi kakasal ko. Opo, Dito na ako. Pero magsiserve din po kayo mga pasta. Meron po siya, isang red sauce, isang white, tapos meron po kayo parang clear oil, yung oil. Balance na po. Bob, Paul, and Lee. Bigyan ko na rin po kayo sa Number 2, Loris versus Zach and Paco. itong tapos text ko po kayo. Go, Jay! Yes? Kayo po yung tita. Ako? Wala? Lagi po yung babanggit ni ka. Kay tita po. Opo. Sorry, araw-araw. Ang sakit niya. Ang sakit na niya ako in-invite dito. Kaso nag-busy nga po ako. Kasi nag-ako dito sa bago kami. Mahirap ang buhay kayo. Pati yun, racket kayo. Shorty, wait lang. Okay, go.
Good. For 3, Kimo and Glenn, John and Josh. Ano lang naman. For 3, Kimo and Josh versus Glenn and Josh. Pangilan mo na yan, George. Third. Fourth. Bilis ng cue mo yan. Laughing. Correction on point number 3, Kimo and Dwayne versus Glenn and Josh. Kimo, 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 Kimo. Bakit kasi nagkikismisan tayo? Hello, balik po sa kay Vlad. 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 Vlad.